Bulay po, ito si TDJLP ang inyong ka-DIY. Ang gagawin natin ay mag-connect tayo ng charging bulb dito sa compressor. So baba natin ng konti. So yan. So yan, bali. Okay. Angat natin konti yan. Yan. So okay. Bali ito yung charging bulb ng charging ng compressor, no? Charging line. So, dito sa charging line ng compressor, ikakabit natin tong charging bulb para magkarga tayo ng plate. So, itutusok lang natin to rito. Okay. So, okay na yan. Basain lang natin yung basahan, no? Para pag inapuyan natin, hindi gano'n. So ito yung ating panghinang. So, kaya medyo sa mga kaupo, medyo may kahirapan na coordination, no? Maganda talaga pag masete yun. Parang masete yun.
So, konti pa. Konti pa, ha? May ilang oras pa.
okay na. Kumabit na. So, medyo mahirap lang kasi iba talaga yung acetylene eh. Acetylene kasi ano yun eh, ano talaga yun kaya. So yan, bali ganyan. So, nakakabit na siya. Medyo mainit. Medyo mainit. Ano natin ito? Ito kasing charging bulb. Itong charging bulb, meron yung pin eh, sa ano, sa loob. So, tatanggalin mo lang yan pagka hihinangin mo para hindi malusaw yung ano, yung gasket niya o yung seal niya sa ano, yung rubber seal niya sa gilid, no. So, ang pantanggal ito, yung ganitong tools. Kita mo yung dulo. Yan. Itong ganitong trabaho, medyo ganun kasi yan eh. Pinapasok ng ganun. Saka iniikot. Yan. Kung wala ka niyan, pwede rin yung ano. Pwede rin yung... Asan ba yan? Dali ha. So, ito pwede rin yung may takip kasi itong charging bulb eh. Ito may takip itong charging bulb. May takip siya dyan eh. So yung takip niya pwede rin pambukas. Yung pinakadulo niya ito. Isa ibabaw niya ayan. Isa ibabaw niya yan. Pwede rin pantanggal yan. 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 So, matatanggal mo yan. So, yan. Kasi pag gininang mo siya nang hindi natanggal, masisira yung charging, yung pin. So, medyo may kahirapan lang to sa mga household. Medyo siguro kung household ang gagawa ng ganito, medyo mahirapan yung household. Pero kung marunong naman na naghihinang, lalo na mahusay gumamit ng lalo na may kasama ka sa bahay na mahusay gumamit ng acetylene, o di pwede niyang gawin. Ngayon, kung halimbawa wala kang tools na magagamit sa ganyan, pwede mo rin siyang paservisan sa mga nagre-repair ng aircon. Kabitan ng charging. Ito kasing mechanical ano na to. Ito, pagka ang problema ng ng refrigerator mo, pag ang problema ng refrigerator mo walang refrigerant, talagang ganyan ang gagawin mo. Bubuksan mo talaga yung charging line ng compressor at kakabitan mo ng charging valve para makargahan mo ng preyon. Kung sira tong kung sira tong filter dryer, ganun din, hindi rin lalamig at kailangan mong palitan tong filter dryer, maghihinang ka rin, tas mag-a-add ka rin ng preyon. Pag ganitong sira ng ref, medyo matrabaho to. Matrabaho at kung para sa isang may bahay o sa isang pamilya,
medyo may kahirapan siyang i-fix, no? Pero napag-aaralan din. So, iyan pong muli ang ano natin ngayon. So, bali susunod kakargahan natin ng refrigerant naman ito. So, huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ang aking channel at i-like, isang matinding like, no? So, muli po ito si TDJ-LP, ang inyong ka-DIY, at salamat po muli sa susunod. Huwag niyo nga palang kalimutan yung like.